good morning! Nirelieve ang siyam na police officers ng San Enrique Municipal Police Station sa probinsya ng Iloilo matapos di umanong na videoan Mayo 21 na walang naka-standby at halos isang oras na nakantabay ang isang magrereklamo sana sa nasabing police station. Samantala, paliwanag naman ni Iloilo Police Provincial Office o IPPO spokesperson, Police Major Rolando Aranyo na isinagawa ito para sa kanilang investigasyon. Kasama sa nirelieve na PNP personnel, ang hepe na si Ariel Don Parcon, Police Senior Master Sergeant Joan Matutino, Police Staff Sergeant Maria Ella Cachuela, Police Staff Sergeant Jevelyn Parcon, Police Staff Sergeant Diane Ray Parcon, Police Corporal Lawrence Yonosa at Police Corporal Ryan Barbosa, kung saan temporaryo ang mga ito na rini-assign sa IPPO headquarters mula Mayo 26. Matatandaan na matapos kumalat ang video online, binawi ng nagreklamo ang pahayag na walang pulis na nag-cater sa kanya at humingi ng tawad sa San Enrique PNP at San Enrique Local Government Unit. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO sa nasabing kaso. At nagpasiguro naman ang IPPO sa patas na investigasyon. Report mula sa probinsya ng Iloilo. Ito si K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.